So ito okay na siya. Ang ginawa ko na Samsung wobble. Yan. Wala pa lang nakasulat ito, no? Kaya pala yung mga ibang customer, wala raw nakasulat. Pero nandito, you know. Ay, ibang customer ka ako, nakasulat lang po dyan. Anywhere sa ibaba, wala raw nakasulat. Ayan, dito nakalagay yung iba sa ilalim. Yung 7.5. So, okay na siya, nag-wash na siya. So, ito, pinalitan ko ng controller board. So, ito yung sirang controller board niya. Tinry ko munang i-repair yung board. So, hindi gumagana yung start button niya. Pag pindot mo ng start niya, tumutunog lang yung start. So, hindi siya nagpa-function. So, sira yung board. Tinry ko muna siyang i-repair. So, isang oras na tinry ko siyang i-repair. Talagang hindi na repairable or hindi na worth it. Kasi, ma-repair man yan, mahirap na yung problem niya. Baka mamaya magka-problema pa ulit. So, iwas sa ulo. Palit na lang ng bagong board. Pero marami na akong na-repair na ganito. So, 1 year warranty ang bigay ko siya dito. Yan. So, okay na siya. Yan. Dito ito sa MS4 Lancaster. Yan. So, yan. 1 year warranty kay sir. Yan. Another proof mo sir ha. 1 year warranty kay sir. Ano sir? Bench? Yan. 1 year warranty yan. Ngayon sir, March ano ngayon? Ay, March. June 14. So, another June 14. Tapos yung warranty natin dito. So, yan, okay na siya. Pag naabot niya yung water level number 1, yan, okay na yan. Kapag sir, mga pawis-pawis lang yung mga damit nyo, nga maganda kapag quick. Kapag quick, matipid sa kuryente, matipid sa tubig. Kasi mabilis lang yan eh. Kapag kasi mga pawis lang, okay na yon dahil wala naman siyang kailangan tanggalin ng mga dumi-dumi talaga na ano. Mas tatagal pa yung buhay ng washing machine mo kapag puro quick ang gamit mo. Bihira lang din yung ganito na nandito yung ano niya, yung kilogram kasi usually nakasulot dito yan. Oo, kaya pala yung ibang customer tataka ko walang nakasulat na kilogram. Wala nakatago dito. Bihira. Hanggang June 14, 2023 yung yung warranty niyan. Tsaka ano yan, walang problema sa akin lahat ng piyesa nito, kompleto ako nito.